Hi guys, welcome back to my channel. And today guys, magkuha ko og mais kay insakto na siya lungagon or sugbaon or grilled corn guys. So magboil ako ng mais dahil tama na siya lulutuin guys. So pakita ko sa inyo guys kung gaano kalaki ang mais ko. 3 months na ngayon guys ang aking mais, so insakto na siya sa pagkuha para lungagon guys. Before nagtanom ko guys is pareha sa silag time sa akong pagtanom, pero dili sila pareha sa pagbunga, og ang usa lain-lain man gud sila variety, hybrid o sweet corn. So ipakita na ako sa inyo guys ang akong munting garden guys. Ito na guys, so, ang aking garden. Yan ang aming bakuran. Yan o, dahil dito is what you call that, walang ulan. So tingnan nyo ang mga grass is at saka irrigation is twice a week ra mag sprinkler. So yun, dahil deserto kasi dito at saka walang ulan. Yan ang aking apple. Malaki ng apple ko. Yan ang aking apple. It's red delicious. Ayan. Drought kasi dito guys, that's why ang sprinkler 2 times a day lang turn on dahil walang tubig sa reservoir. Ayan, desert kasi dito sa Utah. Yan tong aking mais guys. So ito na tong aking tanim. Mayroon akong beetroots. Yan, beetroots ko, beetroots. Yan ang mais ko guys. So ang laki na siya guys. Yan, pwede na siyang pakuluan. Boiling water or tanokon. Ug mao ni siyang ako ang tomato. Yan, maliit pa, hindi pa siya red. At saka ang aking bell pepper at sal. Yan. At mao ni ako ang kaning sili. At ito pa, ang laki ng tomato, pero mayroon ng yellow green doon, oh. Malapit na siya ma-red. Ayan ang aking tomato. Saka dito na tayo. Yan ang corn ko guys. Ito, di masyadong makita. Yan, ang iba maliit pa. Yan ang corn ko. At dito, yan, kanisya diri dapita is sweet corn. So maliit siya, oh. Hindi siya mataas. Yan. At dito is hybrid, parang yellow corn guys. Yan. Yan oh, ang laki niya. Sana all malaki. Yan. Yan, mas mabuti magtanim is isang-isa lang, isang pieces lang, dahil maganda mayroong mataas na bunga. Malaking bunga niyan. Yan ang corn ko, hybrid. At pareha lang to silang oras na pagtanim ko, at saka hindi sila parehas namunga. Yan yan, hindi masyadong dito parang di pa masyadong ready. Pero dito siya sa sweet corn, see? Tingnan niyo yung sweet corn ko. It's really na.
Yan, ready na to harvest. Pero magkuha lang tayo ng lutuin. Hindi lahat ay aking harvestin to dahil ang dami. At saka, much better kung magluto, kumuha lang dito at saka lulutuin right away dahil parang hindi madaot, diba? Yan oh. Yun ang laki guys oh. Yan. Ang lalaki niya. Mas magandang hybrid pala. Yan oh, ang lalaki. Lalaki ng bunga. Yan. Yan, bunga niya oh, ang laki. But isa-isa ko lang pagtanim yan oh. Yan ang punuan nila. Na isa-isa ko lang yan. Yan. Naobserveran ko palang magtanim ng isa o dalawa o saan ang maganda. Mas maganda ang isa kumpara sa dalawa o tatlo. Yun o, dalawa diba? Ang liit sa isa. Yan. To, isa-isa to. Merong dalawa to. Dalawang puno pero hindi siya masyadong malaki. Yan. To. Yan, ang laki oh. Tingnan nyo. Yan, sa isang puno mayroong dalawa. Dalawang bunga. Yan. At ito tong aking string beans guys. Yan. Maliit pa oh, string beans ko. At hindi masyadong magandang tubo. Nag-yellow siya dahil walang araw. Dahil sa mga mais ko. So, yan. Yan. Sa kagabi na dito guys. Hindi na masyado. 30 na. Hindi na masyadong maklaro. Hindi na masyadong maklaro dahil 30 na dito. Yan ang mais ko guys. Ayan. I-share ko lang kung kung ano nangyari sa aking mais after 3 months guys. Ito na ang mais ko. Yan. Ang mais. Sa ang beetroots ko. Beetroots. Yan ang beetroots. Yan. Ang dami ng damo doon sa loob. Oh. Mayroon din akong sweet potato. Yan. Maliit. Doon sa loob. Yan. Sweet potato. Yan ang mais na sweet corn. Sweet corn. Yan. Ready na siya. So, kunin na natin guys ng mais para magluto na tayo for dinner. Yan. Okay. At saka sugba din tayo ng mais. Sugba or ihaw kung sa Tagalog. Thumbnails. Okay. Okay, at saka yun oh. Ang aking mga sibuyas. Yan. Sibuyas at saka ahos. So, nalaya na siya. Yan, mga bunga ng sibuyas. Mayroon pa. Noon, sa Pilipinas pa ako, hindi ko alam na mayroon palang bunga tong sibuyas. At saka ahos. So, mayroong bunga ng ahos. See? Tingnan nyo ang ahos. Yan. Mayroong bunga din. See? Yan. Okay, guys. RJ, oh. RJ. What you do, RJ? Okay, guys. Makuha na ako ng mais. So, it's ready to pick. Yan. Oh. There you go. Yay! Ang laki.
guys, the corn, guys. Here is big. So, 4, 6, 7. No. Nga, i-grill ko, ano? There's enough gas. Kuha ako ng hybrid na mais, guys. There's so big corn here, ane. Look. This is hybrid, guys. To, oh. Kunin natin to, parang ready na to siya. Hybrid. Okay. Kuha tayo ng hybrid. Yan. Hybrid, oh. Yan, oh. Kita nyo. Ang lalaki niya, oh. Yan. Ang laki ng mais. Kunin natin to, guys. Yan. Ito. Ang laking punuan. Puno. Sa ayan, oh. Wow, ang laki, oh. Ang liit pa ng isa. Ay, mayroon na ba itong mais? Yan. Laki na. So, kuha mo. Kuha tayong isa dito. Ang lalaki, oh. Yan. Laki ng mais. Ito. Wow. Ito. Parang ready na to. Ito. Kunin natin yan. Ito, guys, oh. Mais, oh. Yan. Ang lalaki niya. Yan ang mais, guys. Yan. Wow. Yan. What? No, I cook all. Yan ang mais. Okay. Kunin na natin ang puso. Lagay ko dito, guys, para ang corn hindi makita doon. Hindi maganda kapag doon sa grass. Give me the Ajay. I got one more. Give me the plastic, Ajay. Yun, guys. Panitan na nato, guys. Para. Look at, guys. I think it's hybrid. I don't know white. I think it's yellow corn. Yellow, what they call them. Hybrid. Here is parang yellow corn, but it's white. Wow. Nice, oh. Yan, oh.
The other is yellow corn. Look. I think it's sweet corn. This is a yellow. Look. Yan. Okay. Nanao na pagpanit guys. Oh. Chuk. And then, yan. Ooh. Ganda. Yellow corn. Yan. Oh. Oo. Yan, mas maganda pa kung mayroong garden para mayroon kang makuha na fresh corn o ano lang ang inyong itatanim sa garden ninyo. So, yun. Yan. As dito is not sweet corn, is a yellow corn. Look at this. I think it's sweet corn. Buckwheat pala siya. Buckwheats. Nagali pala siya. Yan, ha? Yan, ang laki guys. So, gabi na dito. Yan. Dito ko na pak guys. Teka na. Para ang sagbot dili mahalatag klaro do. Dito para di klaro sa backyard, klaro man gud diha sa tubkaran sa may grass. Ano yan, fresh na corn. RJ, okay guys, ako ipakita guys. Yan, napakpaka na siya guys. Yan. At ready nang lutuin, tanukin, or boil water, or grilling. Yan. Yan guys, oh. Yan. Ang dami baka parang mag-boil water lang tayo. Boiling corn lang tayo dahil gabi na. Yun ang mga panit guys. Yan ang sagot. Ang dami.